guys, gawa tayo ng jumping salad. Binigyan ako ng asawa ng pamangkin ko ng buhay pang hipon, gawin kong jumping salad. Yan, ingredients, may sili. Ayan, may mga bagong masarap na inumin dito galing sa Adams, Ilocos Norte. Ang flavor niya ay mango, saka yung isa rosel, saka yung inuwi kong chibas. Yan, yan ang masarap na pugutan mamaya. Buhay na buhay pa itong hipon. Mga kapatid na Ilocano, kapwa ko mahilig sa jumping salad. Yan, hindi tayo. Pulutan na yan mamaya pag naayos ko yung rekado. Iandahan natin lang itong rekado sa jumping salad natin. Sibuyas, kalamansi, paluya. Then, lagyan ng sukang. Tapos may sili. Buti na lang meron silang linggo. Ay, nakahuli sila ng hipon ngayon. Nilinis ko nga itong kulay ka na ito. Paborito kong jumping salad. Hapon yung naman nabili kong pugita, masarap yung iabubo yun. Oh, tumatalon pa. Tumatalon ba yung hipon ko? So hindi na buhay. Mabuti na lang nakahuli sila at malapit na akong pauwi. Pabalik na naman ang pakalamig na lugar sa Canada. Tumalong. Kasi makarating na buhay na yung tumatalong pang hipon. Ang dumating sa Canada na buhay pa. Oh, wala na naman. Oh. Mga OFW sa mga ibang sulok ng mundo, Ilocano, yung salad ano ko pa
Bunga pa ng kalamansi namin doon. Dito. Kinuha ng kapatid ko nung namasya dyan sa bahay. Wow! Masarap. Sana. Guys, tumatalong pa oh. Tumatalong. Oh, oops. Maglagay na tayo ng templa natin yung retado. Suka. Nagsitalunan. Sarap. Oh, wow, sarap guys. Yan naman yun. Hindi na buhay na sweet. Oh. Oh. Ang konting asin. Oh. Yung tinatawag na yung pisa guys. Wow. Ariyo. Tumatalong guys. Marinate ko ng konti guys para mamaya ay masarap. Buhay na buhay pa, hindi pa yan pumasok yung ingredients sa ano. Hop! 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 At mamaya mamimila ako kung anong gusto kong huli, magkiba, ito itong rosel, mango. Ito masarap siguro ito. Hindi ko pa natikman. Ay, 12% pala guys. 12%. Ito naman ang alcoholic ng 10%. Ito matapang. Guys, marinate muna bago ano mamaya o matalong pa ko. Bigyan ko pa ng suka. May sili. Tatalong. Tayo. Tayo mo, saya. Ini sama-sama. Guys, natin guys kung may nasa harap
paano? Tayo, magpulitan na tayo. May mas leti jumping salad. Pangkulo na. Ayan na. Napakasarap yan. Jumping salad na yan. Ayan. Hindi na sila gumagalaw dahil may rekado na.